Lagi pangin. Pangarap. Tawan. Patay si JJ. Kenneth, pinangata. Patay. Hello?
Wala na. Bet. Minawon mo. Turn! Hey, turn! Ay, kumahali ko ito ka ng bado. Shit! Iyo. Ay, lalo ko. Sige na. Talaga, madali ang Pilipinas. Ay, oh, nagtubo. Nagdapat ko nga dito niya.
Ah! Same nga nito? Oh, hindi.
Ha?
Gina. Oh! Pre. Kamu. Ayan po yung ako doon.
Oh, huli, huli. Sigano mo ba kung ano?
Cerchiamo con valorizzare.
Ang galing nila magpaliwansan. Ay, yan! Ah! Ah! Ah, nakalawag kita! Usuario, pala sa ito.
Ano klasan mo ba gatay pa nakalit na marami? Dahil ano man sa lang, hindi ko man sa motor, hindi mo kung naging totoo mo, no? Gatay mo din. Pero, mga kagaman ito. Good good sa. Kaptan mo wala. Okay. Kung talagang hindi ako, ito mahal. Raindrop it. Ayun. Hindi ko pa nang stay pa, kaya din. So, Doon na saan mo nag-order? Lali mas na garo yan. oh, nag-look siya sa mga sabay bukod ko. Lalo, araw mo na ano ka daw ka? Ganun. Play. Ayun.
based on my experiment. Based on my pag yan. Inside, so, Open Saturday.
Pwede naman siya. Lock-out. Bawal. Anong ladadawin ko kayo dyan? Anong ladadawin ko dyan? Dahil po, Ay, hindi mo susulat na daw.
Ayos ko yung basketball. Pumunta. Pero ang ayos ko. Sekwa. Sekwa.
Under 8. Later, Karayo. Right? Yeah.
Al, pag yung lahat matuto. Kalabanin mo. Anong ginagawa mo? Parang rin ang mga grabe ano, sniper ano. Ano yung paragraph magkakabangawa ka? Ding damage na agay na buwan ko. No, kasi bubuka ka na po. All.
Anong gawin mo? Maglulu ka. Ha? Anong gawin mo dyan? Ayan, may nagkakit sa tuwing ganyan, no? Oh. Ayan, ako kung tinirang yan ko ako sa mga. Oo, ganda naman ako. Anong laro yun? Ilang gahay! Ayun, no? Ano kita? Next out? Di man ako mag-out, no? Ganda din ba? Di man ako mag-out. Jawan. Pura mo? Ano? Saan na ito? Jawan. Saan na? Na. Open lang sa wan. Ako na, no? Mga din dyan. Gagot. Ang inang yan ka. Nakompiteran! Okay, di na yan. Susunod ka ng lubugin. Lubog ka? Dali yan, no? Nakani yan, nakani. Sungoni. Nakani. Patay siya. Sabi ko na ako. Ako, hindi ako masaktan. Ako, no. Mga nakibong eh. Ano? Ah. Puro ba rin yan yan? Ang galing ko. Ang galing. Okay. 15 yan. 16.
Hindi mo na ano. Siyempre nga, nakakaano, sila man niya kaya ako. Hindi ako yung mga pagkaw sa pagkaw. Ay! Wala! Ano, kawan? Hindi yun. Ako na yun ay talagang may Oh! Yes.
Ang sabi sa kapulit ko, para tapos. Parang niya, patagin. Yan, ispunod ko. Ikit ko. Ulit niya, mo, video sa video. Ayun, yun naman, oh, yan. Yan, Utang ka na, sinero ka nga. Utang na. Yung galaw lang. Galaw yun po. Hello. Diba? Wow! Ano ang tinawag? Wala ka ba? Ay ko! Pwede mo lang ba yung Okay ako. Oh my God! Sabi mo daw, di ko wala ulit. Dito. Hindi mo. Parang ito. Wala ko na doon nagpadilo ko. Hindi ako. Murag iris pa lang. Wala ba? Shit! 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 No, it's not. Kanya ba na lang ang sinjo? Hindi yan! Tama ko! Hindi yun! Wala ka ba?
Buti na lang ako tayo. Hindi ka na ba? Oh, dyan yan, dyan yan. Ano nga nito yung ano? No. Buhay na! Dali na! Dali! Dali na! Una! Ito remote mo. Ito. Ganda na ka mo. May ganda na ito nga ni. Bakit nilak ka? Diyan ko sa mga ko na baka sabihan ka na. Gamitin mo, yun o, baka na yan. Hindi na kinagawa lang mo lang. Hindi naman. December ano mo? Hindi na sa kuya. Yun. Rama, kailangan tayo yan. Ano pa? Ano na may sila ba?
Diyan ko man ang gitara. Iya. Ganyan lang ang gitara. Kailangan. Mga 10. Tapos, 10. apa ya? Ano? Payaso. Tapos ako, Okay. Hindi na. dito sa, dito sa,
Magdunog. Balik-balik, lumakot siya, balik-balik, lumakot siya. Ganlit. Uy! Hindi! Hindi natulog! Panilaw! Sige kaya kung sa kamalyo. Ay, kung nga lang ay. Ate, oh. Matay na. Naman kasi kita. Hindi na tatagal sa gusto ng Pilipinas. Dadok ka! Hey, mana? Ito. Ano din? Gudang ka sa nalo. Oh, yun na! Buto! Buto lang ito palit! Buto talaga lang ito palit! Wala mo kung ano ay nagigit na ka. Oh, yeah! Ay, sabi ko, pinagkan ko ba? Ano pa doon? Ano pa doon? Oh.
Tayo mo na sound. Murang sound to. Wala. Premium. Ngayon, parang pagkakas. Oo. Ako yan, eh. Ano pa mo? Na! Tingin mo ba na niya yung suwa? Kahit lang, Hindi talaga yun. nakakakain ng kutsimilaw. Yo, sa ko yung pagkakama ko sa... Yes, no, diyan ko pala ng mga samahan niyo. May tibalo. Ako, pintan yan. Nandito na ang pera! Wala. Ayan na! Uy, okay na yan. Wala! Yes, mo ikaw. Bako. Baka dyan. Bako yan. Ready, guys. Yan na po. Yan na. Kaya para ano, ibig ko na. Puputang ni Louie po. Ang pwede na kanya-katang ko. Ha? Uy, putang ina! Mura ko na yung ano. Wala ko ni Pedro, may luni Pedro. Ano yan? Nagmimura. Uy! May kubili na wala. May sarap pa dyan. Wow, may kuya. Partner ba tingin mo? Gamitan niyo ito. Gamitan po ito. Dapat tayo po. Next up. Gamitin mo yung mga gamitan na lang. Gamitan na. Napo, ang ano marami ka po. Pura ka. Maraming sana tulog na po sa iyo. Tayo mo na. Ano yan? Ano? Ang tagay mo dun sa wala kayo na Ito na yun. Next up. na yun na like it na. Yes, natulog. Sobrang ganda na to. Lagot ko yun ito. Ano na nga, ipagtiw na nga naman. Mas kunin ka na lang nga. Doon na Ang dapat na yun. sabi ko yun doon. Ang bitin ko yung jackpot ko na ko. Pero Hindi, taro. ano, may Taro. sabi. Iyan ito sa ano? Makakuha ko si... Ano ka? Diba din? Yun na naman ang ayos. Yung ayos. VIP! No, basta kaya daw ako no, kadriban daw ako na. No, kadriban mo ako na. Yes. Sakay na yan. Tuwa mo sila kaya. Kaya tuwa. Ano? Utang gayon. Yun na, yaw na siya dyan na yung pa. Yaw, ano yun? Para ikaw mo na kutsi. Ikaw ito? Wow. Dena, kita kasay. Wala, gusto ka na. Wala. Sabi ko, ayun po.
Kasi pinakaisip ako lang ng araw. Yun mo, sa bilugo. Gigil na! Gigil na! Isla ko na, kita, kita. Wala ka lang mag-tuwal. Ano yung pag-isip niya? Ano yan? Dito, ano? No, ano na? Ano mo ka sa akin? Ako na siya. Ay, hindi talaga dito sa kuya nagbubo. Ay, hindi ko alam. Punta mo na, ito yun. Sino ka? Wala. Yes. Mamaya, okay, mahal na ikaw. Hindi kami natin puro sa ako yun na. Ang ko na. Utang nga, marabat na yung lubos. Hindi po ako multo. Ako yun na natin pura. Utang nga, blute. Para ba sa night paglot? Ito, may kutyo. Jackpot! Ito tanggon. Out na sa tre. Pera. Ay, na-perfect ko. Ayaw nila! Ito, last April ka pala, ano? Kung di pa sa sarap kong bed, gamitin ko, wait, Nila, wala na, buwan ako na hindi. Ano may tikot video. Say madrive. Aray! Say madrive. Ito muna. Ito. Mama Brain! Puto! Tanggo! Ay, pagkakit! Sorry. Banggeng, aga. Hapon. Pwede din yung bahay. Magsisigo ka lang, Pedro. Bomba. Kaya takoy lang, takoy lang. Tara na. Mag-explain pa ano. Ano?
Oo, totoo. Mais, siyempre, mahirap yung ito. Bitis. Pero po doon ngayon, no? Mapaluman. Pero baga, tapos maart. Nayos mo na. Masiling ka Ano pa masako. si Jay? Matira ka. Lago to kayo. Bakit sa arot ka napitigyan mo niya? Pag ako matulog sa ano, wala, wala na, Yo, tempito. Wala. Wala. hindi na kasi hindi ko. Ngayon ka, Jay. Wala. Yo. Oh. Yan na, wala ka dyan. Ako sa paninextake eh. Yung si Bukero. Baka yun. Mel, patry Mel. Ay, nasa prison. Mama na. Hindi yan ngayon. One. Eh, Ang wala ako. ang ayip ko. Oo. Iyo. Ikaw ba ka? Iyo. Tingnan lang ako sa ayip ko. Sige na. Oo, ayip tayo ni. Kasi lahat mo yun. Tapos bayan pa rin mo. Issue yung card mo. Oo. Wala, ibang kita. Hindi kita binti. Yan na. Nakbayo nga yung sinabi na yan. Ay, bungkunta na tayo, bungkunta. Ay, kita dyan. Bungkoy na natin yan. Kaya matay. Kaya. Nakatakay po kami nga. Nakatakay ka, hindi kami. Hindi na dyan. Hindi mo kaya. Tawag sa chief mo. Ay, ikaw, hindi ka na JP mo sa kulay mo Pati ito. yan si Batman. Huwag ka nga. Ano yun? Hindi ka na magagawin sa kapagyan. Nagkita lang ako. Hindi ka sa may ano, president, like, magaling kita sa may chief executive. Ikaw, ang sabi ni Libit. Oy, Vic, makikita niya kita. Ayun na sila, may kalaban na. Barilin na. Barilin din namin. Oo, ay, Vic. Ang daboy. Iba pa dyan, nag-smoke. Okay, iba pa dyan. Ito na, ito tayong lote. Saan mo nga? Ay, Ayun na. wala! Uy, putang na pa ako. Sabi ka ito lang. Sabi ka, nung may sarap kasi, kinilot ka nga yun. Basta. Ako tigba nila nga po dyan. Hindi pa nga tinyahan na eh. Nakaw to eh. Ano pa
Kaya mo dapat kaya truth na. Sagot na ka manahan ng murag. Pati murag gusto ko rin kung tayo. Lubukan na tayo. Kaya ka maabot na. Ngayon, no? Lalo na tulong. Wala naman nandiyan. Dumaniyan na yan, Damram. Thank you, ito na display. Ay, nagkuhan. Sisya ka mo! Yan, dyan ko pala ng palito. Hindi mo na naman ako. May palit na rin. Pinman. Hindi na pala ka. Ayun, yan o, na, ano. Ay, si Beto na si Beto. Ayun, ready. Yan naman din mo ko. Dito. Putang yan. Sige na. Sige na, yun na yan. Set. Uy, anong moro? Tigyan, no? Bako dyan. Wala, istetan, ano? Ay, meron ko kaya kung makukutumulan sa putang ina mo ka pala. Uy, pa yun sa nagkiwa. May libre pa di tinaw niyo kung ano. Balitan mo kung makukutumulan. Tinggaw ko. Hindi ka tanong. Ay, gamit ang buwit ng parasyon. Okay, hindi mo lang itinod ng natin ng wala ko na dito. Yung mga kawa naman yung baby. Hindi ako ngayon na po. Amna, di na lang sa tayo kung Hindi ka na, pero kahit na. Wala ma. Alam mo tayo ito. Eh, kamula ka. Hindi. Silent. Tayo mo. Kita lang din. Namang karoon na uwi kang ba? Kasi tayo. Nag-gumawra ako mag-ay niyo. Iwal ka po yun. Figure ka din, ano? Love you, na parang ginakamay. Nag-gumawra, but yun, tapos may ano. Hindi na. Nag-feel talaga ako. Ito, ano na yun? Talaga! Padre ba ako na? Reading ba ako? Oh. Ay, guys. Ito kami na. Nakikita. Duwa ng baby ko, yung po. Yes, pinakalo na pinasabong. No. Pinasunod ako mo dyan. Ano ba ito? Yung nabawayanan. Wala na lang kayo. Mabilog kita. Swerte yung nakawapon dyan, dahil daw. Ulo na muna jakpat. Hindi ka na pagawin mo. Putang patal ka ng ayo. Putang dinig ko. Putang dinig ko. So, mag-irep ang bala. Sakit. Oh, tura, gundong. Kapol? Okay. Pero di mo ginamit. Hindi ko nga nagagawin sa mga.
kita, men. Punta ka na yung men. Ay, sige na mo. Bigyan kita. Lights out. Baka nino. Yun, ayun yun. Tumaan. Biyan na blue. Baka man dyan. Ito ang VIP kami. Yan. Kanin. Nakajump ko yun. Start. Yung mga Pero na nababayan din. Kira pa sa mabayan mo. Sige ka. Pwede na dito gamitin. Gamitin ito. Main? Magamit ko sa iyo. ay, di mo. Sayaw man ako. Ginagamit mo yan. Ano, di na play? Di mo na pagpagamit. Nakapagmagamit sayaw na ko. Maski pwede mo pagpagamit. Hindi tawa na mo pala na pain. Hindi na kita niya bagay nila block lang. Why? Wala ko na. Yes, sila dapat lang. Di sa duwan. Ay, yung duwan mo na. Utang nga yung No. naman, teka naman, pwede makakakay pa din ang duwan. Pero ito sila sige. Hindi na ba di? Ate, di ka man makasakay. Panduwa man sa nene. Hello, may ito na namin na, di ba, Kumuha na nga yun. Bili ko para din lang. Sige, itong landi, sige, itong landi ko. Hindi na, ako na, tignan na. Romeo, resitan niyo, Puta nga, sige pa pa rin po. Buko nga, yung tindak nga, yung kamagat nila ka magsakay. Napulo na, yung Hindi malagi. wala ka ba yan? Ilaw na giliwin, tikbukot kita. Ala ka niya lolo mo. Ala ka dyan, kusbara mo sa kutsibe. Ako lumitik, ala ka dito. Bubuha ka, di mo ako nailig! Wala, di mo naman kilinay. Wala, wala na ako. Babalik ka namin yan. Tapos na yung bitilan. Wait. Basta salita. Ang ina nyo, pinatay ang aking kaibigan. Yung nagsusikat daw ako. Buta na ka ba? Ang ina mo. Ang ina mo. Mas natulog. Ay, nalagyan ko po kayo. Yun ay itong kutsi. Napaiyan mo, yun na sana. I-match mo na yan. Okay na rin yung kampatli. Tagal na may gulong. Oy, maribong ka mo! Hindi, umilit ko na now. Maribong. Baka. Baka may pie.
Paris kita. Terorista si Bridge. Sobrang loaded po na mga insan! Wala na ako labot ko mag-view ya. Pero man ako sa... Ano mo? Kuha niya, baby ko niya muna nakatutunan niyo. Ano? Tumapukit yung gulo ko. Yung pa masih ulat yung pa masih ada. Yun, hindi pa sila nakatutunan. Ito! Ito! Dahil isa ka na, pero nandito. Eh! Para sa may time Gawin chill. Mas lalong labot ko yung iba't kinukuha ko. Nalingan niyo, driver daw. Walang driver, o di ka ka driver mo, kung ka. Nakapuntiwan niya. Atay sita sa lao. Talong-talong ka mo, giwalay ka mo. Ano? Talo na kita. Utang dito. Pinatayo. Pwede nakamagwala. Ay. Pinay ka mo. Hey! Buro mo. Sige, talo. Pag bibigyan giwalay ka yan. Ano? Ilawin mo na po. Dia kita itu sama nama. Hindi na sila kita. Malam. Ayun ka na ko ng bigay. Hanggang wala sa mga isin. Eric mo. Maka-oras na ako. Mana? Huwag lang po, sa kanila ng pito. Oh. Uy, ilawin na. Uy, ayos na naman. Sino magdulap? Tamak na ka mo. Ben, hindi mo pagalan. Uy, yun. Ben, Yung mansana ko masih drama, dapat ko makai. sabi mo kami pa na ako. Ayun na yaon. Tinanggap ko na welcome to the family. Hindi buo po yan natin yung name kita mo. Hindi ka ng TikTok kung kaya mga. Ano pa pala ito? Hindi na yung nagawa ko. Nulog pa pa po sa Bakigarig, Bakisunta, Udo. Paris na naman kita. Para nyo. Maibon kita, para pro, makita. Hindi ko maligaaro. Alam mo, Panyakas, dito tayo sa Pwede naman, matibay man ito. Pwede ito sa akin. Tapi baik sa problem. wait lang mo dito mo eh. So, dito. Mali. Nagbalik siya giraray pa sa Lakers. Si Angelo. Ben, baka malinis na sumunod sa magtanggol. Ayan mo nito. Ayan. Ha? Ayan. Wala ako. Matibay siya sa Minnesota. Ibak na po sa atin. Brooklyn talaga. Sa Golden State. Bigla sa akin. Matibay naman, no? Nakabalik ka. Kapsan ko yun. American. Freshman of the year. Jerry Wish Awa. Matibay naman. Tanggap ko na. Dahil tinanggap mo si... Punta kayo sa Kimborate. Sa ko, kuya. Parang ganun ko ko. Say okay, ma. Matatanggap tama niya. Orang ka ba gano'n? Drama niya matatanggap.
Adult ay oo, papunta ko doon. Safety nila rin. Victor magtanggol, baka meron kayong nakita. We were no taking over sa first round. Oy, namin. Hindi ko skylight na. Ito na ang VIP. Meron na po boya. Matipin mo sa Okay na, men! Pinayo. Ito! Ito tumanaw! Tira niya kasi. Mela! Ito ako! Binibira nila ako! Tayo tumakbo! Ano ako ngayon? Inano ko. Ako yung namamatay na! Bakit ka drama? Ray, bigyan na ako! Bigyan na ako! Good you made. Ito, pahin na mo siya. Same, pati yung kapag. Ito ang German yun. Ako pahin na naman siya niyo. Masigit-sigit kita. So, full-time, Ariban, full-time development leader. Go po nga yun. Late overall, go man. Even klase, may tip mo ko diba? Tatlo, natawag. Ay, sa kapatid. Ito na nito na. Tangko, kala. Sitaw mo yan, nasa? Salo. Ikaw na sa fruit lang. Bakit mo na?
Ay, undrafted pa lang pa siya. Then, siya ano, inopera sila kang kontrata. Nag-entra pa sa NBA draft. Tapos dahil na Si Kyle, nadrag. si Pepe. Tapi ko nang tala mo na. Sorry, boy ko. Ano na yung mag-stickboard Baka ko? mag-landing tayo. Hindi pa. Ano naman yan? Dito! Kamay na! Hindi pa. Magalas ka. Oh, Ay, na naman dyan. Makusog ka to. Subang ano rin. Ay, naman ko. ay, tayo mo sila po. Kaya pa sa bakit na may makikita kita? Hindi siya matibay yun. Sa sarili ko. Initan mo na. Hindi kita maabot ako dyan sa pulo. Baka bubo kita dyan ako. Sit ka rin. Marami lang yun. Ito! Duma ka na sa 1 king pa sa Ito! loob. Ay, day. Ito! Bako isa pinos. Pulo? Hindi ka natulog. Pati. Matibay. Pero sa akin, isa. Sige na ba? Utang bitay kayo ang magtuma. Higit na ko. Hindi ko tawag iba. Yun, okay sa kay. Tumaw! Tumaw! Ay, guys. Utang mo ko kamahal pag-drive! Talagoy ko. Hindi, ikaw. Uto pa! Sige, lahat yung pagtuma. Jordan. Oo, sakay na. Sige, ikaw ba nila kuna? Evening. Mas matibay. Evening na. Kaysa kay. Saving ko ako nga. Career history, si Kevin. Fine. Una sa Chicago ko siya. Di para ko ng kita do, 61 kaya dito. Una sa Chicago ko siya. Hinihibang ko naman sa diri ko. Wala pa ka naman namin estimate. Wala naman eh. Buti pala ito din award natin. Hindi mo lang makanta mo. Napakaya yan. Yay! Wala ka niyan siya. 5 Yay! Pag ikaw na itindihan mo, Binat ko na mga Nagplano dapat siya. kuyong. Point good na din. Ay, shit. Sino? Gusto na ako. Julio Basares, the player, may sigunda. Good level was his older brother, Larry Johnson, who is 5'8" with a 44-inch vertical. MG credits Larry for making him the player of the guy. And for Venus, Larry played 1 year ago with Chicago. Patayin na yan. Bating. Huwag na nating He worked buhayin. for Upper Deck and Jehovah. Pero ano kayo buwa? Pero nang kontak ako. Pero akong makakarating. Pero Pero ka, 8 times 3 8 times 3, player. Pagod na yun. Mga 16 kaya ko. Times ito. Hindi mo ka Mga 12. Sa ano mo? Wala to, guys. Kapro pa sa Dami, guys. Uy! Hindi ako hindi libanan. ano, bakit Hindi na pero ako sa wala. kung maglalaban. Uy, pinangyari ko pa ba yun? Hindi ko masyaro. Uy, kaming! Kaming! Uy! Uy, taban! Uy, balikan na din ako. Ilan? Sino ko?
hindi ka mo-cover niya. Aray ko, kahit ikaw. Huwag na yun, magyak Let's lang. go! Oh, let's go! Go! Kulay! Natawag si Chinita. Kulay! Swerte na nga yun. Bombay. Tadakulo lang at nilagyan ko. Dati marap. Kawarak ka. Kaya si Gal, body. Ngayon lang may mama. Lumipat din kami. Una naman kita. Ay, kakasubag ko, mali na ta. Ay, pa ako nakalata. Kaya, nandoon sa napako sir. Pakairoon ko yun, no? Ate, hindi ka doon pa ko ni Mina. Ano lang mag-moderate sa mga player ko. Nandiyan ako. Ay, hindi mo ako madan. Ay na! Eh! Pwede mo Lahat dyan. mo kaya ko. Ano yun na nga? Pumalik ka na dyan. Ulit ka ng puta ka. Wala naman ako na umuha na. Patuloyin mo na Kaya, seven at kulay ko. Ikaw, masuk ulit kay KJ. Hindi na ka na-supply. Hindi na makaikuan ng doon. Ano, G? Puno na ko ng load rate. So, ma-abay ko ma. Ang sayo. Kung nanuwaw ko itong naging break. Ano na pala yung Kanta na! Okay, tabahay yung buwan! May click ka. Una. Sige, dito na. Makas ng baby ko, makas ng baby ko talaga. Parang di siya sa parang di siya sa taas. Naglalagay ako. Nakalayan ko na. Takbo na tayo sa taas. Masabog lang ang androtin dito, yun ang buhay. Sumakay din yun sa kanya mo! Masabog ano. Kasi nga, ano na sa Diba, tiri? Diba? Ako naman din mo! Kana! Sino? Hindi na kitang disular. Ako naman din. Uto! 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 Uto sa may gilid, sa may west, sa may 240 area. Sa utang quiz. Parinig nyo na! Parinig nyo na! Wala na yan ang panag! Tayo na mag-loot, tayo na mag-loot. Na kayo! Uto ba? Ayan na! Ayan na! Rat natin! Rat natin! Rat natin! Sa likod. Punta ka sa arong! Sa likod. Bari na sa kanya! Masabog. May laban mo ng buhaya, May! May! Dali ka! Hindi ka sa kuya! Tago na sa kutsi. May! Ako na mo ng buhaya, May! Puta ka doon! Ayos ka! Puto ako! Bari na ayos ka! Boy, na ito, Jake! Boy, na ito, Jake! Ito, Jake! Ako na nandiyan yung baka! Hindi ka sa gilid! Baka ka dyan! Patalo na nga, diyan na nga ito bubuhay. Kami kita yung hayop ka muna pareho! Boy, yan na hayop ko! Buhay ako! Buhay ako! Buhay ako! Buhay tayo! Di tayo! Uli sa baba! Uli sa baba! Mali na mali na katalig na! Okay na mali na mo! Okay na! Mali na! Masabog man, men. Tatay ko siya na sa diyan na ba yun? Sige, lusobe. Isang araw. Dahil! Sige. Tanggo! Ikaw ang laro! Dito mo na nagpumba. Kutsi na kita! Kutsi! Mana! Dahil ang kutsi! Buhay na, Jake. Magdadalan! Si Mama! Ay! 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 Mali na! Buta na hayop ka! Lupon! Rasa! Rasa! Sakay na ako! Uy! Magaganda na akong hayop! Uy! Magaganda ako! Hey! Buhay na, Jake. Wala ko yan! Sakay na! Ma! Huwag mo kaming iwan! Baka mo na yung hindi na aray ko.
Si Gigi ang kasalanan, di ka mag-footstep. Control ka sa lahat. Parang di ba sa laban, sa amin. Andyan na ang poison! Mamamatay na yata! Kaya sa simbahan na lang, simbahan. Magpakindi kita muna. Para manalo tayo ng minsan. Supply, mate. Supply. Uy, uy! Hindi ka mo magbukasan! Ayaw! Aray! Uy! Uy! Mamamatay na akong kingina! Puta mo na! Ityuno boy! No! Hayop ka mo! Meron ka mayo. Expected, mate. Day. Yan. Nagulo ka mo! Nag-uudji ng tunay pa nga nagdagan! Oh, pili na daw ang mga yan. Santa Maria, dahil loko may pagtigpagod. Nag-smoke! Kaya nyo yan! Kaya nyo yan! Pito naman silang kalaban. Kaya natin to! Tayo'y mananalo! Oh! Yay! Kasi pa man! Diyan ka sa next! Tama ka na dyan! Ito na pa man sabi ko. Ano na dyan? Ang ipapansa mo kami, likod kami wala! Malong pa, malong! Kala niyo pumaglaw ka na sa arong! Yan! Yan ang sa bilog, yung hero ng ano, ay yung hero ng prison. Walang kutilo. Para aran yung ang bilog. Magamit ka pang coaching. Kalakan. Ayos ka. Tayo'y mananalo. Sunog yan, ayun po. Ano lang, kalinis. Iba na ako na! Jake, mas... Papabilog, Mel! Ayaw Pupuntan. Pupuntan sa kahit dapat ka na bilog. Tulo naman sila kalaban bilog. Tutulong ka, Sina! Sina! V. Sige, pagkain na pagkain. Dali, lalabas ka! Hindi ka magdaka. Yudig gino. Yudig nito aso. Hindi mo na, di ka mo na mag-irap pag nag-iwan sa tinda. Supply sa kamo. Yan! Buwa malini. Di ko magparay ko. Nagpapadila ko. Di ba? Ang baho nito bagaan. Kaya manan, hindi ka mo nakagundang ko yan. Para ito nito magkadakit mo. Ito na, yan o. Footstep. Scarlett ang kaputan mo, Jay! Kung ba yun na di, ano yun na di mo? Nurong ba na, Jay? Kuya, no? Tayo manalo ka na, Jay! Ano ka mo dyan? Ano? Si Pipi! Ano ay magbalik? Thank you. Kaya na ako na champion. Kalduwa ko!
Yan pa rin ako nagsakay, ako na isang solo. Ano kaya ako nagsakay? Ako ito nagsakay. Hindi pa ito na nagkaka ko gino. Kaya di, hindi ko dyan na dahil na dahil ko, uy, hindi ko dyan so sira ko na, may difference siguro ito. Ayan na yung pangalan ko. Maganda na. Ayun mag-i- alas 7 lang kumakabot. Ha? Panitig ka. Ako yun. Wala iring mo. Dahil ako na yun, nabigyo. Nagkalig. Nakahit din na ako na Hindi ka makakita ko. So, 10. Ano ba? Kaya ba yung gawin? Pero may table din. Lagyan mo dyan, boy. Lagyan mo na dyan. Hanggang doon. Dapat yun, yung ginawa ko nga. Yan po, hindi ko nagsasabi. Ayan, naliga ko. Ha? Ano? Na? Hindi ko pa din lunis ito ko. Ha? Ito angas. Tumimik ka, bigyan mo niya. Ay, natapon ako sa ibang day. Yay! Kiligan duwa, kiligan nila. Oh, space. Yakso. Oy, yakso. Ito, Kinilat nga niyo. Need out. Wala. Ayun. Ang dangking niya. Hindi mo ginimelit eh. May laptop eh. Nga, huwag kayo, nung damo. Project pang gusto. Ano ba ta? Wow, tara,
Ay, anong best NBA na ako? Best Best NBA na ako. NBA. Ano ba? So, sa NBA siya. Ano ba yun? Bako. So, ano, PBA. Ito na sa ang short lang pa natin yan. Ang lima. Manlima. So, tignan ko kung basketball. Ang football basket. O, league ng pala. Kasi may daya. So, kung paano, Kung sumuwi. Oo. Wala, madali pa nakapag-grade. Ay, gusto ko na wala. Oo. Si James. Hindi ako na. Minsan yung pinaka... Ito na pinaka ako. Oo. Tutas yun. Ito na pinaka... Iba yan sa baseball. Dali. Huli ako dito ang sa'yo. Dito ang sa'yo. Dito Nakaawas ka. Ay, nakaduwa ka na. ang sa'yo. Ibigis version ko. Ilagay mo na pala. Ilagay mo na pala. Ibigis version. Inyo, Ito ang overall. inyo mga 16 na. Sa mga ni, ang habol sa player, buko-over. Ano yan? Kung baka siguro. Ay, ano ba yung siguro? So, tingnan ang laro yan. Mabot sila ngayon. Mabot sila ngayon. Then, yung mga bata, pero, ha? Ay, Ako
Ikaw naman ang ganda. Tagalog mo ba ito? Ako, India. Yan. Bertan ko na mo dito. Gusto ka pagpapanaw. Pero madalas sa sarili. Ito na yung na India. yung ikaw naman ang iyan. Hindi na kaya. International mo ba? Super best boy. Super best. Super best. Basically, super best. Diba? Ano pala rin yung ano, ano, super.
Huwag makatakot. Ano? Hindi nga naman. Horror. Ako, gusto ko yung maganda. Kung video ko sa Comedy ah. Pero wala na. Comedy drama na. Ano talaga? Kung yung pinakamakatakot ko na rin yung movie ko. Sa imo ano? Sige, pwede mo ito. Ilan? Ilan ano? Dahil lahat ng kapilin mo lang. Pag-trip ko yung Takot mo na makatakot. Yan, so, Oo. Tama lang. Okay. Hindi talaga makatakot ano. Sa kunya, so shake karatan yung bro. So dati ba, mga 90s ba? Baka naman, kung yun naman siya ganun. O, so ngunyan, paano ito na? Maganda pa ng camera na paano camera mo niya dati ba? Mas gusto mo ang parit na camera? Pag-oro. Oo, pagturo, mas, ano paano na makay na maano mo na horror talaga yung movie na ini. Kaya mas maganda lumang camera. Yeah. Sige. Okay. Even sensitive, wala pa talaga. Huwag mo pag-iwan. Nabayaan mo naman. Oh, totoo. Ano ba ba? Binigin. Free ko na yun ah. Binigin. Nag-free ko. Free na ko daw. Yun no. So may pabilibangan. Yan no. Yan ako nag-store. Gusto mo kayo yung vertical job ko. Pagkawin ko ginari ko. Yun. Ano man daw yun na horror na yun? Araw ka na ito. Gusto ko.
Pero pag sumasali, Dangko. Ano? Kabilaan. Gumawa mas ka ba? pag ano yan, so pangdukas. Mali mo. Pero magsasaod ka din. Ano? Ano? Oo, yeah. So, dati mo rin. Uy, kung mga propos. Ano nini? Mapa naman ko tulungan sa... Ha? So, ano yun? Ano yun? Ano yun? Napakasaw? Ha? So, ano gumawa? Ibay. Yay!
Tinanggap ko kahit okay. Oh! Tapos next, kaso na yun. Oh! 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 Tapos pa, next. English. Oh! Tapos mato na yun. Ako, pinarinig yun. Oh! Oh! Ayaw. Sige pa ka ng prebo. May 18. Kailan ko nabira? Sino ba naman? Libre sa 100. libre. Hindi kasi, pero 100 pesos kung pinakalit ko. Ano, Bi? 100. Tawad. Ano ito? Oo, yun ang kukuha ko ng checkpoint. May bahala ka. Okay, Tugado si boy. Ay, natal. Sabay kita kayo. Wow, ang galing. Ulit na lang kayo. Ulit na lang. Pero sa Lalo kung magaling pa daw ano, Bi. Uni. Ay, ito pala Ito nga, ng eh. galing na nga eh. Hello? Tulos ako? Ha? Ito tulos ako, Bi? Nang balik ka? Oh, ano mo nga yun? Ang galing. Kumusta pang pala? Parang sabot na ako wala. May utang. Bagong cake. Wala. Musika sa Pilipinas. Oh, na-block eh. Bukan festival. Oh. Ako naman magawawa sa iyo. Ano, dito mo ba? Ay, nakatulog ko na lang po niyo. Kambal ko.
Ayun, ayun, huli kay Chief. Wala. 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 Pataling ko nga yung aso ba? Uy, makalwa ko ka mo. Parang hindi ko Walang tayo, dito lang kasama. Lodi. Si. Bakit lang? Sa Cebu. Kaibigan lang ang tumaman lang tayo. Sasaktan ako, walang tayo. Sana ako, walang tayo. Walang tayo. Walang tayo. Yan. Turay pa mo mga ako. Pero kung muna, para ako man sila. Record. Sa baka na. Wala ba si mga mo? Legend ako sabi. Para mang malabot. Lata ko ay ita. Hindi mo talaga na rin sa mga. Showdown. Balik ko ba mga all-star. January 2022. Yun yung pasang balik sa atin. May live ba? Yung pasang balik. Nasasaktan ko, ito walang kayo. Ako hindi sa walang kayo. Ay, parang ang dama kapilitan ng ulo. Ay, ito daw sa hindi mo sa. Sayo. Sino? Dito ka lang. Huwag ka lalabas. Dito ka lang, katabi ko lang. Kaya mo sila. Ikaw, alam mo lang siya. Dito lang yan. Nakita ko. Dapa ka lang, dapa. Hindi na po ako. Alam ko dito. Pagbuhan, ikaw pala sa Bible. Walang tayo. Ay, kung ikaw nagdaw. Ikaw, sarap. Hindi ako.
Pero nang ano mo kan ko dito. Ah, Uy, di pa ba din? dahil nang mapanood ko. Okay kon. Magbalik ko sa wala na ko na mo liga ko sa kawan. Mo liga ko Siya, Kim. Pwede na dyan. Doctor, sir, kami yung matang. Sir, Batam din din yung gan. Ay, sa mga perdo, may digdig. Ay, Same dito. nakatuwa no? Dito. Si Mati. Amok ko. Ganun ka. Kakanin ni kakanin ni Diyan. Kasi, Kapag ka pa, ikaw ka kakanin ni Kobe.
Yan. Ay, sa may shop ay okay. Pwede may free. Ah, 8 yan. Kamu yung 88 kalingking. Ah, big yan. Sa inaban ka. Onion ring. Sige po. Ah, big yan. Globe and globe. Ah, 8. Este. Banana. Okay, pre naman pa rin. Lato ta. Symbols. Ano? 8 years. Pinakaimuka. Ay, ko, takot ko. Nalagay ka. Oh. Pinakita ko to. Pillows. Yan, no? Yan, no? Yung rider ka, mobile ka. Piso pinakamahal. Ayun.
Nova. Halos magpakalang. Ay! Sweet Lord. Wala tayo ng taong kakakandara. Una ka pang Siyempre. Ang listed niya kaya May side. May side. Pero mga bigat. Wala. Mas maano pa. Wala. Ay, kung gano'n, hindi ako nagtatawag. Huwag yan na i-receive. Pasirang pang-iwan. Pero masaya mo. Ano? Pero kayo. Ang doktor ay mga man yang katome, masinot pa. Mali. Lahat ng gusto. Ngipin mo po. Ako lang kayo. Ibu lang.
Chicken joy. Kalukan. Licik lang, siyempre, lang. Sila pa. Ay, ganda ko na. Yung sariwa. Ako naman ay hindi ko So, kung may ano yung chicken niluto, so, bibili. So, yung kilo. Yung kilo. Bilis na, bilis. Agol. Itakit. Kurbitin. Ano kung sana? Tuloy sa iyo. Sa may hilo na dito. Binabalik. Oo, tara, binabalik.
Kaya doon na yan. Doon na yan. Doon na. Alisin mo na. Musta? Spaghetti. Spaghetti pa dala. Spaghetti pa dala. Ang panada. Chicken yan. Chicken. Bilukot yung panada. Tingga ko ta. Ay, sorry. Apa sih jangan ini? Pinakbet. Puro beses na naman. At saka, mga tata! Hindi, pinakbet mo. Karabasan. Ay, masira mo nilimin.
Sa 8 years. Oh. Di ba paano din sa mga kauna? Pilipino sa Japanese. Subject. Yan yan. Ay, ini daw. May udot. Kala ba rin? Nice one. Patanggal ko, patanggal.
Kaya mataas yung ano. Sarap. Meron pa ba? Sure ka? Yung may Kapupan, ayun na. Okay. Ito na yun. Yung ano kanina. Oh, nilaga na. Nais. Yung pala, ano? Panal na mo. Panal. Robin, yung labi. Yun na, yun na yun. Barilin pa rin. Barilin mo. Barilin mo yan. Talagang kung Bisaya eh, parang pagyaw. Panig. Sino mo yan? Bravo, Paul! Pasok mo ulo mo, bukay na kinang mo. Ako matalo na matalo. Panal na tayo! Panal!
nandito, nandito. Yan, pero, ito. Ano na kayo na mag-smoke? Wala rito ah, wala. Wala rito, wala rito. Hindi, yung pati pati dito. Oh. Hindi naman ako nag-euro. Kuya, dito. Ala, tapos na lang po. Kaya kayo pinapala. Uy, mayroon pa isa. Ang pero pala ko pagka lang bata. Sulit ko. Uubusong ko si Yung Ano lang ito. Ang tangyari sa mga sana mo ako kubay na talaga. Sana mo ako. Ang ako iwas. lalo na naman ng Macau. At dito ba ako bibili? Ano ko? Ano ko? Kami. Ito pa lang naman yan. Ano yung kayo mag-buwan? Ilang madalas namin. Tama na ano siya. Traffic stop. Uy, Mr. Dong. Oh my goodness, man. Uy, Mr. Mira, mira. Ano ko, boy? Oh, boy. Oh, boy. Okay na nila. Oy, okay na, takbo, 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 takbo. Okay, straight. Tikot, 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 tikot. Kaliwa, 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 kaliwa. Tayo muna, yung
Oh, good. Hello. Okay, ako na be. Oo. Long, pati Paligid ko pa. nagutong ko na mga tao. Nagalit na ako kasi Sige pa, sige pa. Pagkaya ko pa. Gusto ko yan. Ayun, nandun. Ay! Ano pa? Isa pa. baboy. Kantin sa ako. Opo, ano sa mga sa'yo? Elements ng ano. Hindi ako ganda. Yo. Hindi ng pagkakarawan niya. Yung! Yung bagsak.
Gusto na rin ako. Facebook ay nakita ko, hindi ka dito makaalis. Sa likod kita, be. Hoy. Oo. Okay. Sige, mapalo ka. Kawan ko po nambe. Ganyan nga, nasabi, wala. Wala. Baba na tol, baba. Saan ka? Bukas kita kayo niyo, birthday na. Dito na. May bariya ka mo siya. Yan lang ba yan? Ika. Wala ka. Okay, may dalawa dito. Nakita ko dalawa. Wala ka. Nakita ang dalawa. Ingat ka. Bukasin ko kayo. Kasi ako naman kanto. Uy! Bukasin ko na. Nag-list na po eh. Babangers! Nakakalaki ka kasi kung pwede ako. Ikaw magpagkatindi. Bakit tagasan ka pa? Layo. Ayo! Kaya mo sa akin, Mac. Parang Hindi ka nagkakamahal. 130 meters dito sa akin. Tambal! Hindi ka banda ka tambal. Kala ko pa. Tapos ko, si Dua. Uy, ano mo? Tabako. Par, may tao dito sa akin. Okay lang, ina mo, hindi ka pa mapatay. Okay lang, ina yung aliw. Sinasayang bala ni ganyan bala ko dito. Bang, bang. Ano yung aliw na? Wala ka na yung bay! Lasing, so. Gawin ko muna si Kulo. Kapag minugod, kapag Sara, sala, lulit, gusto mo, Pen. lulit. Yung makapaya dito lang yun. Dalawa sila eh. Pagube. Ayun, nasa likod, nasa likod. Eh, paano kayo? Tigbalin ko na lang. Ano, umbara? Kaya, kaya. Umbayo kay! Alam mo yan, umba. Naku, ako may bird of San Pedro. 95. Bye. Gano'n na naman si Bibi. Ikaw ang ka talaga dito. Ay, virus. Kala mo na, Ano mo yung ipon ka na? Dahil na magpagalan yung kaya ko na dyan. Uy na ako, Yukay! Uy na ako, Yukay! Yukay! Ayaw mo sa kasaysaran! uy, yan na, Bibi. Uy, yan na, Bibi. Kaya Uy, wala yan na, na Bibi. ako. Bis, wala na, Bibi. Sabi ini tulong. May iba pa ka mo? Uy! Balik ni Dad. Tulad na! Yan ba dyan, Bibi? Balik. Yung garang balik na. Balik na sa kalendar. Yung Kapag man for mayor ninyo. Dahil kami, Sana.
Boom, balik na sa akin. Sana mabuto sa kami. Pero kung baka may reloading daw. Ano kayo na ano? Umapo. Pero masyado yung magpigigip. Tulong ko na lang yan. Tulong ko na yan. Taduan! Kapira ka gabi? Hindi ako. Ay! Out na. Doon. Open mo. Anak na ba? Ano to? Apply. Hindi naman. Zone G. Hindi naman nagkukenta ka. Ha? May percent ka din. Ay, ba negotiate mo na ba? Weekend gawan. Manang makan mo. Hindi mo. So, hindi na yung ka na bawas. Pwede mo na sana. Oh. Iba. Ay. Bitaw ka? Dito, ano kayo? Dito, ano gusto mo? Tudua? Gusto ko na ka. Next start game ano kailan mo Nakulot ka? Simula at 27. Di ba? Ay, kasi na ano ko. Oh yan oh. Iling oh. Wala ka kung balay mo. Pwede doon. Kulay ka dito. Parehas kang ano, so din. Sabi ko, tama. Mabubuhay! Mabubuhay! Ate, sabi sa mga tarap. Pare. Pare. Yun. Alam na. Alam. Patay ka na. Ha? Iya. Suduan na sa kilo, ginagawa ko. Hindi na Yan na rin. May time na yan. May time na yan. Ayun ka. Kulit pa naman buwan. Kaya mo yan. Ano man nalata? Ay, talaga nga. Paano? Kailangan ko.
Abangan na. Magkano? Oh, good. Ang buka nga niya. Kejar, sama kejar. Vincent daw. Galing ah. Boom. Tatang dami na. Ay, hotdog mo dyan yung kulang. Oo, yan daw. Hindi ako na yun. Hindi mo kailangan. Out naman sa Yan train. yung kulang. Pero sabi, Sa tuwino. Reyes, Lucy. Dapat binarin mo na para namatay na. Wag na. Para buhay pa. Saro, saan mo masasabi ko? Ano yun? Sige pa, pa. Ay, mga nila. Ay, mga aga. Magaya mo lang yung business mo. Pero, Kape ko na naman. famous yung paro, tiga. Magkano ka mo pa? Hindi ko talaga ang marami naman sa marami naman sa Ay, iyo. Wala. lalata nila. Paano kung wala tao? Lalata nila. Pag may 50% o hindi ano. Okay, sige. Nagamit ka. Baling sana all. Tanaw. Pas gano'n wala katara mo na yung badoy. Badoy, Joy. Ano mga kulso? Ano mga kulso? Also, Holiday school. Pudusan. Pudka. Uy, pudusan. Wala, mama. Pudusan. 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 yung talaga. Ano siya dito? When madong buwan. Akin na yun. Ano yun? Magkapunarog ka. Laro ka. Wala ka na. Dito piloy ko ka. Wow. Wala. Ano, naapak pa ng ganda ka. Kaya ko, sinuboy mo lang yung nakakali.
Galing, may babes ka, Marshall. Gold. Ano ba? Wala, Pumasok ka na. Boom. Ang pwede ko ito, so, ako yung sundin ng gabi. Ako iling direct ko. Ah, yung sila kita na napanggap pagkakataon. Sila yung mga lumulpat. Parang
Ano, after 2 days na ano may after dua ka na dapat class pa rin. May pang kaya ka wala kayo sayang. Kaya ka. Wala ka pa yan. Kung ako okay lang sa inyo, kasi pamasahe. Hindi ako buhay.
Ito, sir, gusto niyo pa tayo. Balik, stand by you. Stand by you lang. Oy. Ha? Magpapunta dali sa amin. Dali na. Grabe naman. Oh, ini kan kapit ko. Ito, baba. Anak na si Buboy. Bakit ka no, 30. Nakunta ka mo ng 60 ka. Kumakan mo pa yun. Kulay dilaw. Yung tape na kulay dilaw. Doon tayo namin ng TV. Yan po po sa sa paper bag. Yung paper bag yan, yan. Lailalim ka. Bako yan, yung paper bag dito sa kanan. Ito kinawakan mo yung ATM. Kulay dilaw.
Ikaw pala sa ikaw pala Ate, ikan na mo na dito. boy. Peter. Ano? Huwag mo ako sa harap. Ay, diyan ka. Ay, ka. Ay, diyan ka. Ano? Ano? Huwag mo ako sa harap. Wala mo nga nang malapit.
Ano na nagamit ko dito? Ano ito? Para? Ito na gano'n ko gusto mo? Ito ko na ito. Hindi na ito pa ba?
Hindi na. Ikaw daw ko eh. Tumunan ka po. Bubuti ako. Baka nung ako ako. Diba? Yeah. Okay na. Kamu kan sinilas ko. Baka nasaksak dyan ha. Sa guma. Aday na ko eh. Bago ka ang computer. Maagyan ko sa labo. Bago ka nandyan. Yay, pag nagtig, di ba gala ko, ano, ako dun mo ako, araw, Pinakabalang mo. So, masarap ako sa dati. open na yan sa form. Look at the page. Let's start. What kind of page? Ah, Sabi niya, game niya lang. Sabi niya, ano ba? Kung di mo binigay ka, di na Tawag na. Agoy! Duma kalaban! Jay, tatawag din. Ano ba doon? Out na sawan. Out na sawan. What did you say? The word screw? Ano dahil pa? Balik ka
Yo! Wala ko ba? Wag mo. Gan pa ka sa loob. Kala pa yan eh. Pero sa loob. Nata, pwede ka. Kuya. Ano yung Ano man yun? Ito? Ano man? Hey! Ano? Kailangan mo lang. Ikaw, ano to ano? Ay, yung paano ka na? Ako, ay, yung dragon. Ano? Yan. Ano dad? Dad, no, lang Kung pala kakas, ganito ka, mas matibay. Okay na po. Bye! Marami lang tayo. Tawawas ka. Mo, pinabagsagan mo ako. Temani, di temani. Gusto ko niya na lang. Kaya nilulugan niya na kaya ka to. Sigwag ka no. Aga ko dahil. Yo! Ah! Basta! Basta! Ano? Ano yun? Meron talaga ako. Meron talaga. Inawan ako. Minsan, Mamo. pagod ako. Tira. Ano man dito may? Ginagili ko sa redemption siya. Papa, uwi na ikaw! Yan! Yan mo lang ang gamot.
Ang hala. Ayip na din na nagana. Kanyate. Baka parang sige mo. Yung mga sa ano, tanong ko na. Diba? Yan. May iba daw. Yung sinasabi ko sa'yo, dami niya lang. Kung kayo, may posisyon. Yung mga ako sa Ang yun na. ako. Na-out ako kasi na.
Ano namin? Yan, Ako na sa amin yung ano, gusto na kaya? Pagka-password mo? Ito, gusto mo ba na Sige na mo. madami. Wala ako. Baby ko, ito pa yung sa ako. Okay, magsabi. Ibang ganito yung mga ako. Ito naman ako. Gamer kayo mga insan. Ganda mo yung kulong na pa, oh. Ano ba yun? Sabihin ko muna yun. Nakaharap ka na naman. Yun na! Hindi na siya gumagalaw, insan.
Sure ko nga sa'yo. Ay, mareserba na. Hindi ko pinanong. I know you was saying. I know you was saying. Oo na nga. Kataon yung gabi maraming. Ay, ano pa dyan po? Ano parang dito? Ito. Kaya naman tara. Ano daw, ano daw. Ang talo mo mas sa isang iba para sa Tatay niya mo ng ano, sakitan. Oo, masasang sakitan. Huwag mo rin niya ka. Ayun, yung money. Pag-inay, tawag sa po. Yung nangyari. Dapat mo nila yung tawag sa bahay. Huwag na tayo bibigyan. Huwag Kamel. Huwag na tayo sa bot. Bigyan ito, ano po? Pagkulang po ko. Bato ka, pangayo. Nakakatiba. Magano kami, basketball daw, maday nga na daw, basta may parents permit. Modular kapag di ka nagklase. Ay, di, mo pa may klase pala kang mga na di. Sino? Di naglaman mo yun. Maano ka, no? Tiga, maano ka? Nakulong ako ng klase ng mga di. Hindi ka magmakuha. Master Ano, no. gusto may kurta mo magpadungan. Hindi ko tama kami magpapaduho kami. Kaya, bisyo na, oh, yun na kasi yun na bisyado. Ano ni, ito yung klase sa pinya nito. Uy, nagawin mo na ito ko. Yan na pa yan. Pero nakakal. Meron mo ara. Nakadyak ko din doon. Yaon. Bang ito. Makaon ba kaliging siya? Kaya hindi mo dyan pa yung nga, palinaw. Uy, yung mura ko na pero dugo ka rin ang ganito. Ano? Wala super na yan. Nahuli ni ka lang ngayon na eh. Ayaw pa kasi ba ako super na comment? Hindi ko makawan. Kuya, good morning. Tagbo. Pero nag-uusap. Grabe, men. Bilayo. Bakit?
Lagi yun. Lagi yun. Oo, sa ngayon, eh. Wala na, hindi ako nakaroon.
Oras na yan. Satu. Oke, juga. Ini nggak kamar. Panggayo, pangtupang.
Kurang naman ninyo.
naka-receive pa kayo. Kasi, ano siya naman ikumot mo? Ang kilala mo? Makita ka ba? Oo. Oo, Hindi ko na. Oo, pinakagin mo sige. Mura, kung para sa mga buko. Nag-aalala mo na ating ito. Mura, Oo, tinatawag to. Ano yung pwede naman sila makalagay, no? Ay, yung oras mo. Kung sila makalagay yan. Tuloy with it. Daw, manis dito. Kasi, nagpunta pa rin ako. Ayun na. Sa totabi, okay.
Ciao. Okay. Dati lagi. Lagi. Hindi ka naman mag-iba. Para paano? Bakit? Sama. Hindi mo sinambat. Ayaw ba? Kaya ko lang ito. Magpunta rin. Wag mo. Alam ko, first ko lang yan, no? Sabak ko ba, ay, dito, ay, kaya. Ano, kaya, ay, kaya lang ako. Ay, yun, kaya lang, one minute dito. Galang ka na. Longal ka. Alam mo ba lang ba? Ano kaya? Ganito? Siglo. Opo. Lubang ano kakalap na or ano makagabi na makagabi.
Ako kung sa'yo mo competing niya. Ako man ako yung competing niya. Oo, ako ba? Tama. Kahit ano lang game. Bawi. Tapos ano? Dali. Ano na? Ito na ba tayo? Ito lang ba? Bro, hindi mo ako nito na ito. Yung iba ako madilim. Iba ko madilim ako. Kumot. Nung kami na, di ba, maniging? Di ba, maniging? Wait lang ba? Bigyan yung pangalan. Araw. No. Panayo. Tapi, ano, look sa tabi. Low. Hindi ko lang ako. Sige, ilaw ka. Huwag ka. Masak na motor, no? Ay, pal. Happy New Year. Di ba nga nagbubuo? Hindi, may na ba? First year.
Hindi ka na po na turn! Itong bobo nga ito. Di pa nga nakakalo. Ay, mag-isa na, mali mag-isa na. Kasi mas mag-isa na tayo. Pero nga, dahil sa pula mo tayo. Paano mo kaya? Lahat man ay. Sa pulo mo kasi. Ako na yung kamatay. Galing mo. Siyempre, mo. Isang robot. Libre pa din sila, libre. Okay. Banyo. Yan, so pagkasunod. Wala pa kami. Kasi ako, na ako. Pinawala ko sa iyo. Ay, gano'n mo. Yes, sir. Wala. Grabe ba? Pwede ba allowed? Kung ko na nagiro. Kulang, dapat sa pulo. Ready na tayo, turn. Si Uta, sa One Piece. Opang. Ay, kumuching ko, turn. Ati ko na kami. Pinagabas? Kaya kayo kumagawa. Second attempt. Ito ngayon ninyo, bubo, tapos na kalabot. Parang attempt training bago lang. Ilang mo? Ito lang talaga. Yung may nagawak ng mga utol. O gano'n.
Ano ka?
Tapos na sa nagpunta ko naman. Tapos na. Lago! Pamilyar sa'yo. Sikat sa ibang ko yun. Siguro naman ito ulit ko na sa'yo. Ano na yan? Nag-ibig ako sa ano. Smart yun eh. Good, sir. Okay na yan.
Batang Tiago, pa? Ano ba yun? Tapos na. Sino ang paborito mong barangay sa Batang Tiago? Hindi sa kuya. Nandiyan na siya. Sila ko, no? 2 billion, 2 billion, 2 billion, 1 billion, 1 billion, 1 billion, 1 billion, 100 million, 800 million, 800 million, 600 million, 400 million, 500 million. May pag-gastor? Sila ko, no? May mumatong ko. Ito na SMG ka, gamitin mo. May pag-gastor? Wala eh. SMG mo. Pero gusto ko pag may isimsi dyan na ano ba ka? Ay, Hirap mag-mandyan. hindi po ganyan. Yung matong ko. Pero tunggu ang tayo na eh. Sige po. Isang babay. Ngayon, nandun sa kayo. Ano, deliver mo na siya dyan.
Ay, alam mo naman ito na. More pa ito. Bili ko sila sa akin. Ito siya magkano. Bawal ay. Oo, nadadali ako sa iyo. Okay, kung nalalaan mo talaga. Oo, naman yung una!
Wala akong tignan lang. Pinagkakit ko lang. Oh, sakay! Sakay na! Okay na mo, wag ka wag ka ano. Wag ka maingay, wag ka maingay. Sakay! Woo! Mga nauwi. Harap na kasi ka ng buo. Dili lang sa ligipit ka dito. At ako nung ito para ba? Orang jauh internet, super correct. Terapan, kayak kenal. Kayak kenal. Alam mo, maurag ka. Alam mo. Tuwa ko na sa lahat. Also, talaga. Bago ko. Kunin mo yung sobrang Yok, dadan! Yok, ay! Dadan, yawo! Pinagsuan sa naman Yawo, dadan, yawo! Kasi pang Yawo,
Hello. Hello. Nakomment ako dyan. Hello, I am the best school in the world ever. I am an Olympic. Ngayon, fire din na kayo. Netflix, Sige lang ba yun? Tol, mark na kayo, tol. Mark na kayo. Mark na kayo, mark na. Ayan, bakit? Okay, mga mark, tol. Saan? Green na po, ano? Green o orange? Green o orange? Pero may kumain. Ito gusto ng handshake at bakit? Hanggang ano ka? Gameplay. Di ba yung question na lang tao? Ano nangyari sa'yo? Number 1 ako. Dito lang ako. Ayun. Wow! Okay, yan. Nandito siya!
Huwag kang makali ng katon. Kaya na, talasong. Art. Okay na Yay! pinag- Long track. Hindi makapag-video. Ayun na. Hindi na kita. Makama yun natin. Bakit? Dala na ba? Nasaan ka na? Ilalain mo ako ganahan. Nasaan ka na ba? Ano po? Saan ka na? Abalik ka? Bye. Maganda ka ba?
Ano pinto mo? Ano pinaka? Yung mukha ng pala yung sumapain ng semana. Mukha ba? Mukha kailangan. Yawa! Yawa! Balik ka lubing ba lang? Ayun, wala na. Uy! Ano ito nga, kapasa tayo ito. Napunat nga. Bakit? Bakit? Sige, nakaman ako. Bakit na lang? Okay na sila. Parte. Pero kita din. Bang. Naga. Ah. Maraton. Kira ka na. Maybe. Wati buat untuk
Yo. Okay na po. Tapos na po. Putang ngayon ko na lang. Naset na po. Putang ngayon lang mo. Yan. Putang init. Siguro may trip. Ngayon ko. Ang init. Po. Ano ka na nakalagay? Yung CKYGO. Madam, ganito. Lord. Diba? Banga? Hello? Nagpunantalo ka nakalagay. Ay, Forbid na. Ha? Forbid na, sir. Isa pa. Ano mo? Ano nalaro kayo? Sige, check na. Check na lang.
Out na sa to. Teka, walang gano'n, Mel. Mel, Ay, kumbuka ka. ay kung bakla ka. Ako nga yung kalito mo ba? Hello. Layo mo pala, taga Davao ka. Ay, dahil sa kabunto. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Wow. Ano ba talaga ito kung pangalan? Ano ba talaga ito kung pangalan? Ah, siya man kita. Siya man tayo. Siya man tayo. Ha? Paano binalik siya man? Wala nang profile. Parang dito, yung may pala na o wala. Ito po kasi eh. Yan. Ayun siya. Alin dyan? Tatlo. Alin dyan sa tatlo? Alin dyan? Kabila. Yes, follower.
wala pang notification. Yan, okay na. Thank you. Medyo ba? Dito na tayo. Talaga. Kahit may nakita ka dito, kahit yung friend ko, na-chat ko lang si Mama, yan yung Ray Ayang del Castillo. Lalayo niyo pa. Sige nga, sampulan mo nga ako kanta mo. Sampulan mo ako kanta mo. Madali. Ako pili. Bakit? Hindi yan ang ulan. Kahit gabi na yan, no? Kahit gabi na yan, liliwanag yan. Medyo gawang madaldal. Alam mo yung, alam mo yung kanta, Balang Araw, I Belong to the City. Balang Araw, yung I Belong to the City. Yeah. Ano ba talaga ang mo? Ano ba talaga ang totoo mong talent? Sports. Para sa tingin ko, badminton talaga ang sports ng mga babae. Eh yan ang pagkata mo, hindi mo tayo. Libangan na. Sige. Diba?
ano, yung parang, kasi ano, mababa ang voltage ko. Hindi ko na Pilipin niya pa rin nga. Dapat pag kumakanta, hindi nakatawa. Sino kasama mo dyan? Sino kasama mo dyan? Ha? Ano, isa ka lang? Bakit? Ano ba lang ba pinakanta mo? Ano ba pinakanta mo? Try mo nga ito. Coming. Coming din sa'yo pa.
Baguhan ganyan sa Davao. Bago ka pumunta din sa Davao, taga saan ka talaga? Par! Par! Ito na kayo dito, kung kayo dito. Hindi na iniwan ako. May lang? Ayun na, may lang. Tingnan nyo. Tulong ka. Sa totoo talaga, hindi ako may kumanta ng mga high notes. Oy, sir! Ano yun? Ano yun? Par! Tulong dito ka, Mesha pa. Kala ko kayo kumakain. Ito. Pwede ka na mag-join sa tawag ng tanghala. Sa whiskey. Ano na? Patingin. Tara, tara, sabay. Okay ka muna, buwan. Tara. Ganito kasi yan. Ako po, kanya po ba kayo sa malaki yung bayan? Iwanan kita dyan. Sinasalibira at nakapila ng mga mamahalin sa Sabia. Ang mga batay na layo Ayun na. pero marami nagkakaroon. Wala na palang gulo. Pag natutulera na hindi kilala ang gusto matanggal, ay dapat pala sa kapitay. Nagkasulang isa, ay ang masasarap siguro mga nila sa bahay na ganyan. Bakla muna yung mga. Alam ko yan. Ano na ang tawang? Next out. Open sa number 2. Dali tayo ba? Ano pa? Ano pa? Yan? Matay na pala yung isa.
Ayun, ayun, ayun. Ganyan na ba? Coming, coming. Si Android yan, di ba? Ganda. Oh, tangina mo. Dinawin mo ko. Wow, yun yung number 3. Parang nawala ka na. Wala nang ubo. Alam mo yung, ano, yung super hero. Yung nagkanta si, yung ano, EXP. EXP. EXP talaga. Basta ganito yung kanta. Kailangan ng yaman sa buhay na akong makipaglaban para lang sa'yo gusto. Sumugal, handa ko masakit para sa'yo. Ako ang kanil mo at aking laban. Nagkakatakot. Tangina coming pa. Ehem. Wag, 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 wag. That brings up an interesting side note. Now, obviously, the Catholic Church said that coronavirus wasn't real. But in 1988, the church issued a strange decree that said if anyone was caught using a machine like the coronavirus, they would immediately be excommunicated. So if the coronavirus was fake, why bother releasing a statement like that at all? When I first heard the story of the coronavirus, it was one that I desperately wanted to be true. And many people believe that is true. Believers say the church keeps the coronavirus a secret, but does use it occasionally to influence world events, and that's something that they will have. And the technology exists that allows Dapat sa akin ay hindi ka, sa nang mag-inala, wala kang bahala, bakit ako umawak, huwag kang mabahala, lahat ay makakaya, basta para sa'yo, handa akong lumaban, ikaw lang at ako lang laban sa buong mundo. Basta tayo ay magkasama hanggang dulo, handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo, handa ako makipaglaban para lang sa'yo ang gusto, handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa'yo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Nakakipaglaban ka ng mga di mo lang. Hindi ko pa ito ano. Obviously, the Catholic Church said the coronavirus wasn't real. But in 1988, the church issued a strange decree that said if anyone was caught using a machine like the coronavirus, they would immediately be excommunicated. So if the coronavirus was fake, why bother releasing a statement like that at all? When I first heard the story of the coronavirus, it was one that I desperately wanted to be true. And many people believe that is true. Believers say the church keeps the coronavirus a secret, but does use it occasionally to influence world events. And that's something that Pero take mo lang eh. the technology exists Alis niya yung watch niyo pa. clear and at any time in history. Meron take mo lang To eh. have such immense power, and the only person's institution to be the steward of this technology that I can think of is an organized religion. So, with that in mind, Bakit? I don't know if the coronavirus is real, but for all our sakes, I really hope it isn't. Yung iyan na ano ko, pangalan ko, CKYT. Galing yan sa pangalan ni ano, Release Trump. Yung Release Trump, FB ka, CKYT. Utang ina ba? Nag-iisip ako ng pangalan.
nag-isip ako pangalan ko, Willie, ano, tapos habang nagpapatutulog ako sa phone, nakita ko na, hinapit ko. Hindi, pinalaman. Ha? Alin? Hindi ko nakita. Say, I don't touch it. Alin? Ito. Ewan ko. Alin? Next up. Ano pa nilalaro? Ano pa nilalaro? Anong nilalaro? Max. May before ka. May before ka na. Parang, parang aso nagtatawi lang. Ano name mo sa ano? Name mo sa yung actual gift, hindi yung name. Ewan. Ang tagal na yun kasi. Ano? Wala pa. Oo, wala pa. Wala pa. Bakit? Kaya pala. Bakit? Hindi pa. Paano? Ilagay mo na. Mas matanda ka pa sa akin. Oo. 14 years old. 2010. Wala pa. Alin?
Maybe with you. Yes, ilang height mo? Height mo? Five. 5'4". Like 7 ako. We're 40 years old. Marami dito sa akin na gamit yan. Kumbaga na sinabi ko sa tingin ko, sabi nila sa daw ako, 17. Ano? Ay, wala akong cellphone. Yan lang. Easy. Ayan ang send ko sa'yo ko. Pro. Easy yan. Yan. Hindi, nagtatanong na yan kung ano, kung may nandun sa bukas. Bukas ko kami. Bukas ko. Ano yung hinahanap mo? Easy sa... Skill, di ba? Ang S. Black Mambas. Pero kung walang S, skill, di ba? May pistol na rin pala. Black Mambaka, no? Sige. Bye. Bye.
Pensa tre. Is.
Tapos, inarawan ko ta, inarawan ko kasi sinundan pa kang ikaw. Hindi mo naganda. Ay, puta ka. Putong luya kung kayo sa kanila. Ako, ang tinawalog sa salo. Hindi, kumoba nga, tinawalog sa salo. Kanya, sa bago, hindi ko sa COVID. Nagatak siya sa taas, patak na ayo. Kaya dito sa ikaw, doon sa baba, sisilipong, nakatukulog mo ba? Ganda. May something with sa
Pag-20 siya ng ayos ng bawat. Nakalaw mo ganun ako dito sa ano. Parang kuha kami doon madili kay to para sa meribinant na yun. Ay, skip pa ka. Tapos na, magpa. Ano ba?
Bumamalog ka. Walang mahina dito. Dulagan ako na. Sige na ako naka-scope na. Okay, good. Parang dapat naman sa kita. May hindi pa tayo. Talaga, gito talaga ngayon ka. Ay, kaigit. Tapos wala rin ako. Pero pag nagpapadil sa kuya, nagkagata ako. Ano pa guys, ginagawa, kinumpiran. Pagkita ako sa isa ko. Kaigit sorry. Ayun, ikaw. Pero mansin ito. Bobo. Ako na nga yung kabawa. Siguro tayo, sino? Siguro mo. Nandiyan. Siguro mo ito patigay. Tutaro. Kailan tayo? Bobo.
Yan ang pagkukulay. Yun ang sabi ko, ano,
Pagkatulog ako. Nahayo. Tayo, naulog ko niya ng radyo. Ay, pangalog ka pa. Wala ka na. Tayo nito. Ito bumaba. Kailan nito po? Ito pala ito ah.
Random pa. Tanungin na naman na tayo. Meron ko na doy, para right dito na lang mo. Papas lang na mo dati. Diyan nag-choice po ng bitong mix. Hindi mo siya matago sa Facebook ka zombie. Hindi ko sabi, napagali ko na ba mga zombie. Nadalaga na ako sa Ay, pag magsakat ka, kulang na ako siguro pa. tarong zombie.
na sa naman. Sila po dito. Ang tama ko. Natupit sa loob. Moro ba ito duman sa turulaga? Sa likod, Ross! Hindi na lang. Tikit yun eh. Dito kaya ka-pretty. Hayop ano? Basusuan. Ano dito nakakasakot ng hayop? Sa likod? Yun ang yun. Bakit siya malayip na ito makasakot? Kapanggit ko sa dito. Binibig na ako. Sura na nila ako. Binibig na nila. Gagalan ako. Pagbuwan ako sa likod. Tambakan na. Tambakan na nito ako. Natatakta ko po ayun.
So, teacher, ha? Teacher talaga tayo. Wala talaga sa kaya tayo. Sabi lang, manayos na ito. Nailig ko, nagsapaat mo na ba? Kung naayos. Sabi ko ba ito, nagkatras na nga nga pumali. Okay. Okay.
Oh, tagayo! Ganun. Baso ka pa. Sumay baka no. Sumay baka no. Sabay ka na. Nino. Wala. Nakabutep. Dito tayo pumilangit. Ang ipang. Tawa naman, susupag yung ko kayo. Yung nakamot akong darawa, yun ba? Sino pa? Tamara ba, susupag talaga ko kayo. Pal, bubo. Wow! Tanay ligaw ka doon, hayo. Ang alikod ko ka. Ito pa, kaso ba ito hayo? Ano gani? Oh, matala yun. Limota! Nawalan ko sa hayo. Ano ba tayo? Ano ba tayo? Ano tuturi? Baba na lang kayo. Sa tuturi, yung yan doon. Nagpapala naman ito. Pero mo rin yung taon. Buka ka. Nasa dislike sa likod. Yun ako.
Oh, Yan, sa parang medyo hindi na lang ginaw. ay, manano. Brazil. Ay, patay! Bumaswag. Ay, napindot ko ano yun. Ano yung child magpindot? What? Nilapos ko nga ito. Then ako magano. Ako lang sa play ko niya. Wala ako mga yaro. Utak ng hayop ka. Minakaitulog ko kami dito. Yung utar na. Ito ba ito? Ay, utar. Hindi ka nakita. Utar ka. Like, it. Joker ni. Hindi ako din. Kasi ako din ako. Kada vez que ele. Diyan balik mo sa loob. Kamu, kamu mahal. Kamu. Isip na kayo. Ang gasto kaya ay kunder. Nila isun bilba ko. Ano naman ulo. Putang hay, kurang straight ka yun. Agararo ka ano? Agararo ka no pala sino? Tawag sa Ay, pa. katalikod ka pati, nakatalikod ka pati no. Ayun, pati kayo. Sayang ko ayun. Uy, puta, may stock pang hayo. Dak nga pinalawas. Kawaling yun. Agaw mo? Hindi ka. Ay, tulo kami video. Naglapi. Kurang tayo. Tayo, ano ka? Dito, no?
Ano ba nga ito? Hindi nag-iisip. Inalitin. Bakal kitwit ako na nagpatay. Parang hindi. Galat ko sa mga nagpapalit naman sa Argentina. Ako sa mga kahit nagpadisyon yun. Bakit kayo nagpasumbi pag mo ko natin ba? Turog na tayo. Ako sa dito sa ikirasin. Hindi ako. Ako sa mga. Kupal. Kupal. Turner tayo. Ay, nagugup ako ang blue box na ito. Pa mong pala na yung turner tayo. Kilo na, bibiyawal na ito. Hindi na, nagugup ko naman sa box yun yung iga pa mong pala na ito. Hindi mo na yun, tukang yun. Sana? Mapapari ka nga yun. Kita na may tambala. Ano? Saliputan mo ako. Dito dito sa lang. Kambutan mo na ito. Nalikod sa ikirasya. Nalikod sa balik ko mga ng SFP Andres. Siyempre ko rin na sana magkaroon sa bakit ang bubo. Ngayon ko rin sa SFP. Punta kayo ng picnic ko. Kumagano sa ano, no? Ano nga niyo? So, sinaksan. Sa payo, nakadun sa payo. Nakakagilid mo na.
ano, sa pilit mo. Sino? Matutag pa isa pa rin. Ayos namin ito. Gawa ni Asa nga niya. Kung ba, maraming ano, total ni Jay. So, yung batang nalagawa yun. Ang namit ito nga yun. Grabe. Ako naman makatubo doon ito nga yun. Balik nito. Nasa YouTube na. So, ano, sanoy po na sa ras? Hindi mo kita makita. Ano? Gumit pa sa suway.
Ano, ano pasakat ang ano, ang mani? Pero prito roll. Oo. Siguro gini. Pasakat nga nila, wala pa ang mani. Oo. Probably yun. Good mo na yun. Ano pala ito? Parayuan na kayo. Makayo ang doon. Tago na ito. Tago. Ayun ka. Ganyan pala buong sa talaan. Ganyan po. Lagyan ka. Utang hayop pa. Tara nga, doon marami. Silva. Ang 25 ko pwede mong bawa. Pero po, pagkasot. Patay na kami sila. Patay na kami. Bakit baka kahit na yung ayun ko. Nahayop. Yung tanong nila mo. Oh, tanda ko pa maganda. Nawara na na ba di? Ay, bala. Ah, grabe. Grabe. Utang lapa niya yung pag-grade na yun. Utang hayop na kalaban nila yun. Para inang hayop na. Hindi ko suot na ganun sa mahili. Snake, doon ko na. Ang hayop ko. Kapagod sa ilo. Una.
Hindi ko na kumain. Oh, you po. Hindi mo lang hindi mo lang suka ka. Asa ka Tawag dito ba? Magaling mong grabe. Gusto pa. Uy, bigat lang. Natakot tayo. Bulok kayo tayo. Anong bulok? Mali bilat ka bulok. Ikaw. Dali. Kapag ginanayaw pala nga yun. Nakamong balik na rin. Iba sila pa naman ba? Puta. Putang nila mo. Uy! Gago. Ay! Putang nila! Hindi pa pala ng tiras. Ito kaya na kasi. Ito pa kila sila. Pagkakita sila. Sa likod, ito na pangkalag na nga yun. Pagkakita sila. Good!
Ayun. Ano ba? Parang ay kumao. Lupasuan ka lang. Ay, di po talaga kadanak ng ayun. Puta. Ay po. Kasi mo kalaban na pala si Bob. Talawar ng bala. Pilipinas mo na.
Ay, ako lang masakit. Ano ba ba? Mag-type kami para. Mag-type para sa dito. React na ako. Ba't may gitin eh? Pagkurada ako ito. Wow. Wow. Gusto na ko. Kita pa lamang na ito. Ito na ito.
Ay, ito, sarap. Utang kayo kung pag-ubos na ako ngayon. Masarap na. Iba tayo kahit sumabi. Ay, tinulong yun. Oops, puta nga siya kung nabuhay. Ginawa, dapat walang binibigis na rin na nga. Hindi. Dapat, di ko na tinabangan. Doon tayo pa nang ngayon, kukuha ko. Si Loki, hindi na nung palikidin mo. Parang hindi ka sa atin. Madalas mali mo pagkakarapatan mo kami binubuhay. Ginawa mali mo pagkakarapatan mo sa gusto niya. Di ba? Nakasunod ko sa loob. Nakakawit sa loob. Ayun, luto. Pagkawat na naman sa ay. Ito lang. Like ako. Kau jelas tahu zabutan lah. Orang ini pertama nak kita. Aduh, aku Facebook lagi. Olas keras. Dia nak olas saya pun banyak. Oh, ini ada gitu. Oh, ini. Apa betul namanya? Lawak dua aja. Itu kenapa kali? Gerbu. Gitu. Then ang talaga igul sa pagwa dan na. Pag nagbantayan sa pinakalawas. Ay, ito. Ay, dada mo.
Magkaroon pa ako, kasi ba na smoke? Ang nahilig mo ba ng mga ano, mga Pilipino ba din yan? Ay, bumaro mga eh. Or magiging doon sige. Yun. Tapos anong naman? Ano na magpapagpapagod? Kapag 800 kilos. Hindi ko ako nun. Yun. Ano naman nun? Ayun mo ako yun. Sugaw na pang suicide naman. Suicide ba? Buwan lang yung sino. Ito si Kenneth ba yun? Please ba? Let's forget. Kung tumagi. Pagod-pagod na lahat ng sino. Naligilit ko sa mga kapit ka. Wala mo ito sa pinagaling na ito. Manita na yung sa dahayag na para pas minit sa mga ay! Ay! Ay pa! Ay! Kaya mabantayan ko nga yun. Kaya sila kaya bantayan. Ini guys, terus tuh video lagi. Buat minion. Awal. Tapi ini kalau begini nak habis, para lu ya tadi.
Kinumsatan ako kagayo. Kinumsatan na, hindi nga naman nagiling. Tapos nagiling daw. Pagkakagiling din. Tapos mangmang baga ko. Dahil ko na hindi. Talaga nung ko. Pwede na yan. Ayun, ganda ng sumantayan mo. Ito, naglukso akong hali. Ewan ko lang ako nakakarap. Pwede na pala pa ito. Yung sa road yung hot. Puta ka. Puta nga, grabe so ayun. Ito nga, itlap ko na kung yun. Kalandulo. Ayun, karas daw. Ay, hindi yan pala. Tapos na, tapos ko na nalagay ko. Uy, daw pa man no. Punta ka mo man. Putang nakalog ko ayun. Tarot na hulo na. Huwag kayo itong kabel kung saro din man ako kata. Ayop kayo itong saro na ito. Di man ako tatang busy.
inaras, inayog ka. Tapos ko na lang yung gusto mo. Eh, kung taon nila pa isang parang magulong gusto. Mata nag-lost to lose. Ano, parang binabayaan mo na. Magalit siya. Tinabangan ka? Ang napapunan ng mga kumain. Ano pa po ang ayos? Bukas lang na. Daw na lang yung itimon. Wawalan kami ito. Pauwi na ako. Big ng hangin. Parang na. Daw na itimon sa wala. Pali na ras. Sagot ko ba? 26 ako. Kinamano ko na. Ay, kapangan mo na sa pangan. Magkita pangan mo ano. Then ako. Ganun ko ay tulo. Patuloy ka pa ngayong magawa. Tapos ko na sarap mo. Sarap dyan. Yan, nung ginaganan ko. Yung ito, nagaganan ko. Yan dyan. Tapos na yan. Yan, yan na ano. Yan. Baga na nasa likod na. Yan, matatapos na. Parang kung din ang makalimit mo kaya. Wala. Hindi na pa. Yan. Magaling ko ayun. Ito. Naman ba yung stigay sa nasa pagkatapos ko ito? Yun yan, pati yan raso, patapos ko ito yan, makbang ko lang na ano. Yan patapos na lang. Tanga pa ko ito tapos, kulay green tapos ito. Tayo pa. Diba, ito ay sino? Sino? Ano ko kayo? Dua pa nga, ito yung dua ni Tijang. Pero yung ito. Doon naman sa pandikilo. Araw, tatapos pa ako ngayon. Sige na, pag hinarap ka kanin, hindi ka makadala sa bayan. May tayo mo na lang, bayan ka. Nice one. Ito mo ito. Yun nila ko ngayon. Hindi siya na pansin. Yung ba na no, may ang dulang district. Instant ko ayun. Hindi ko kumuha ng mga ang kamang na kamo. Bakit? Putang ina duwa-duwa. Yan, ay hindi lang ako. Putang ina. Ako sunod ng dumaan nyo. Tapos naman sa training. Sige na, by time na. Hindi ko kami natin. Yun na, ako dunag siya. Makabay time pa. Oo! Amat isay po nagpili magdalaw. Masarap na sana. Ay, kadami lang mga description. Wala lang sa nagtoro yun. Skip na skip. Araw, iba kayo. Ay, di puta ka. Ayun. Hindi ka pili mo kasi dito na nadapa. Dali. Kung pinaka-skip dito, so... Puta ka kasi. Pag naka-skip din, gana na ang saro. Ako ini mo ko tara. Puta na pala ko ka pa. Kung sulo lang, may naman na may dito. Sulo lang, kasi parang... Eh, pabili. Eh, pili mo. Ano patapos? Dapat na ako lang ako.
Di pa nang kadulang di sexual activity. Nataon ko siya. Baka ito ayo. Ano mo kayo hindi bikiri? Patalo-talo na sa takot na skip na sa nangayo. Pero may isa sa mga sikat ito na sila wala. Ha? Sikit kami lima, ano? Sakang ako yung Amat kita na pala nakasipra. O di nakakalok siya eh. Ay, alam mo ito. Paparas pala kami ni Kini. Nabago ko na yun. Pero kung hindi yung nabago ko. Pagbantayan ko lang. Nabago ko lang maninig pero kasi nakakulit dito. Nakakulit dito pala mga videos. Nakakulit dito. Ako na din so. Ako na. Ay, ginagawa dito. Parang hindi ka na kumalas na sa puro. Ulit noon na gusto yung trabaho mo. Kaya dahil tilo-tilo daw. Ganda na pala ito rin po tapos. Ako sa nara. Tagang video. Kaya kung video. Hindi ko na email. Ano niya? Ito ang ito.
Dapat magdapal ng kepo, pero anong mga anong yun, so, ay wala na ako dito sa mga Ano sila? balak mo lang, nanuno. Dapat food. Ang ina mo. Uy, ang pinuluwa na to. Pinuluwa to. Ano naman yun? Uy, manari. Ay, huwag ka naman susur ko. Kembali kita kemana kembali itu. Kami na yun. Madalit, patay mo. Ay, patay tayo. Ayan. Woo! Kakak lang. Dilag sa akin. Masarap pa, masarap pa. Masarap pa din. Hindi naman sana malawa. Hindi naman sana malawa. Kasi hindi naman din ako sa road. Rob Luzoyo. Nakabo yung mga sticker at sindan doon. Oo, Luzoyo. Hello. Kaya mo magkalang bukas ng tubig. Grabe nga ito. Ito ang ayos. Pwede. Minarap. Sa road, isa pag inilibig ko palang kayo ito. Libre pa ba na?
kaya. Pwede po ka. Aslo. Ayos ka. Pero dito ay. Di ba na patakasan ni Ginuno? Tara kang kakawin. Di ba patakasan ni Ginuno? Ayan. Panagin ako. Paano yung Ay! Yo! Magano ka? Ibang bilang. Ang tagay-tay sa laro. uy, pati ka na Hindi pa dito na Ginuno. Pupunta ako. Ayun naman dito na Ginuno. Hello? Ano to? Tahu kamu? Jadi kami paling tahu sikit-sikit bantuan. Wow. Ayun, ito. Yang mana? Ini bueno. Usapan tapos sa to. Pero tapos. Ay, sa to. So, tapos mo. Lubos na. Asa number ko sa bali 45. Mawa. Bali 121. Road naman.